barangay pa ito. Barangay ito. Yan. Yung wala kayo din ka mo kasi stok ka. Main talaga yan. Importante, lalakad ka. Kaya bagya. Lalakad yan. Okay, lakad ka pa mga metong babalik. Balik. Lagi mo pa, Alina. Lagi pa metong pa. Sige, metong na mo. Tapos massage na ka niya. 2 grams. Diretso, dali ba? Magkay yapon. Yan, so ito po nakakalakad na ng mag-isa nang walang alalay si Kuya Roque, pero kailangan mag-iingat po tayo yan, guys. So this is the great improvement. Yan. Po ay Hacienda Pandakaki, Mexico, Pampanga. Yan. Siya po ay nakaline naman po. Ayan. Wapin. Kaya papractice tayo. Yan ang abang nanonood si yung kanyang asawa. And after this guys, siya ay ating ng ima-massage therapy para ma-relax ang kanyang mga muscle. So this again, the great improvement for 18-day session ni Kuya Roque Chotinco. Ito po tayo sa Hacienda Pandakaki, Mexico, Pampanga. Ngayon po ay March 31, 2026. Martes Santo po yan. Martes Santo. Yan.